Ayan, so andito na naman kumuli si Manang Maria. Ayan, para maghatid sa inyo ng isang vlog. Ang vlog na ito ay i-update ko kayo kung ano na yung nangyari sa amin. Ayan, pag-uwi namin dito sa probinsya kasi may nagtatanong kumusta na kami. Ayan, para sa inyo itong vlog na to. At gayon din, yung nag-request na si Netsa from Isabela. Ayan, dini-request niya yung house tour kasi matagal na silang hindi nakakapunta dito sa Pangasinan. Ayan. Para ito rin kay Netsa from Isabela. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung saan kami nakatira ngayon ni Nico dito sa Pangasinan. Na makikita nyo kung na okay kami dito. So, bago ko umpisahan, gusto ko munang sabihin sa inyo kung sino pa po yung hindi pa nakaka-subscribe kay Manang Maria. Mag-subscribe na kayo, i-share nyo. At i-click nyo ang bell button para ma-notify kayo kung may mga bagong video si Manang Maria. At eto na nga, gusto namin kayong i-welcome dito sa Joaquin Residence. Ayan, so syempre pagpasok natin ng gate, so ang mauna nating makikita ay ang garahe. So dito yung garahe. Ayan, so dyan sa garahe na yan, makikita natin yung may lights dyan. Ayan, dyan sa taas. O, diba? Ayan, so eto yung garahe. So, huwag kayong maingay kasi hindi alam to ng may-ari. Na kinukuhanan ko yung kanyang sasakyan. So, wala akong pahintulot. Ayan. So, dito, iginagarahe yung sasakyan at saka dito ko din iginagarahe yung aking two wheels, ang motor. Ayan. O, diba? So, syempre, dito rin sa garahe, dito namin ginagawa rin yung aming laundry. So, yan, nakapwesto yung aming washing machine. Ayan. So, dito rin kami naglalaba at may mga ibang mga ginagawa pa rin kami dito sa garahe. Dito rin kami pwedeng mag-ihaw. Yan, ganyan. So, eto yon. Ayan, tignan natin. Isa pa yung ay garahe. Yan. Chut, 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 chut. Ayan. So, pagdating naman dito sa left corner, ayan, pagpasok ng gate left corner, so makikita natin dito yung mga halaman ni nanay. Ayan, o, diba? Ang dami. Parang gusto ko ng halaman, pero walang hilig sa akin ng halaman. Ayan. So, iba't ibang halaman yan. Ayan, so dito yung, eto may ganito akong mayana sa aming bahay sa Cavite, pero hindi ko alam kung anong nangyari, namatay siya. Alaga yun ni Dencio. Ayan, so may mayana rin dito, color green. So, eto yung tinatawag na velvet. Basta velvet. Tapos, eto din, ayan o, ibang klaseng halaman ni nanay yan. O, diba? Hindi ko alam kung anong mga pangalan ng mga halaman na yan. So, marami siyang mga mayanas. Iba't ibang variety ng mayanas na meron si nanay. Ayan. So, eto, meron din ako pero namatay din. So, yan yung mga kanyang mga halaman. So, dito din, bandang baba, ito pa. Ayan, yung mga halaman, meron dito mga roses. Tapos, eto, hindi ko alam kung ano, kakaiba siya, oh. May butas-butas. Hindi ko lang alam kung anong name ng halaman na yan. Ayan. Ayan, so yan yung mga halaman ni nanay. Maraming pagkakabalahan. Ipakita niyo dito. Oh, okay. Mamaya dyan, Nay. So, ngayon, ito, tignan nyo, parang Christmas tree. Hindi ko alam kung anong pangalan niya, halaman na yan. So, ngayon, aakyat naman tayo. So, ang gagawin natin pag-tour, kung ano yung una nating makikita, yun yung pupuntahan muna natin. So, ngayon, aakyat tayo ngayon sa taas. So, year 1996, no?
1996, lumipat kami dito para tumira. So, etong lupa na to, ang kabuuan ng lupa nito ay 120 square meters. Ay, hindi siya malaki, pero hindi rin naman siya kaliitan. So, tamang-tama lang yon Para sa isang family. So, ngayon, yun nga, akyat na kami. So, yan. Ipakita niyo yung mga halaman ni nanay. Yan. So, yan yung mga halaman ni nanay. Ito yung papuntang terrace. So, ito yung, hindi ko alam anong pangalan yan. Meron din akong tanim yan, pero namatay. Mga butterfly ba yun? Ayan. So, dito tayo ngayon sa taas. So, pagdating dito sa taas, so dito na napaka-presko. Tignan mo. Ayan. So, ito yung view. Pakita mo yung view sa taas. Ayan. So, meron pa rin mga halaman dito. Hindi ko alam kung basta kung anong mga pangalan ng halaman na yan, hindi ko alam. Yan. So, eto, meron tayo ditong, ang tawag dito ay humidifier. Diba? Eto, ginagamit namin. For example, galing kami sa labas, tapos eto, may chemical siya na nasa loob. Hindi ko alam kung ano yung chemical, nakalimutan ko yung pangalan. So, isasaksak siya, tapos may lalabas dyan na try natin. Tingnan mo. May lalabas dyan na usok. Ito yung tinatawag na humidifier. Meron siyang solution. Yun. May solution na nilalagay. Tapos i-on mo siya. Ayan. So, yan yung usok na lumalabas. So, sisingutin namin siya. Ganun. So, lahat ng mga pumapasok dito sa bahay na galing labas or kami, kapag galing kami sa labas, ito yung una namin ginagawa. Yung magbabad sa humidifier. So, yan yon, para matanggal yung bacteria na nakakapit sa yung katawan. So, yan. Iwak mo lang yan. Yan. Ayan. So, dito natutuwa ako dito sa terrace dito. Kasi dito sa slide. Yan, light na yan. O, di ba maganda? Nakaiba siya. So, titignan natin ha. Hindi pa masyadong kita kasi nga, ay, batul, ayan. Hindi pa siya masyadong kita kasi, maaga pa, may araw pa. So, hindi natin makita yung ganda. So, dito din, meron din naglagay din siya ng dalawang light. Anong tawag sa light na yan? ring light. Ring light? Hindi yan ring light. So, may dagdag, pagpapaganda ng, sa gabi, yung ilaw. Di ba ang light kasi, nagpapaganda yan ng lighting effect. Oh, yung lighting effect na sinasabi nila, maganda yan sa gabi. So, dito, ganyan siya. Ayan. So, yan, basta nagagandahan ako sa light na yun. Maganda siya sa gabi. Tapos, dito, ayan. So, dito, meron ditong cabinet na yung, sorry yung laman. So, nandito ilalagay yung mga panlinis ng CR, ganyan, mga sabon-sabon, mga shampoo. Ayun, yung cream silk ko nandyan. Ayan. Pasensya, hindi masyadong ready. Alam, may sisters pa. Grabe ka. May sisters kasi meron ako. Ayan. So, ngayon naman, pupunta tayo ngayon sa CR. Dito sa taas. Ayan. So, diba? So, dito sa CR, pagpasok mong ganyan, may tatlong klaseng light yan. Ito. Yung unang light, ayan siya. So, meron siyang parang nakatagong light sa taas. Tapos, pag pinindit mo yung pangalawang light, ayan, yung dalawang light na dyan, na iilaw, tapos, kasabay nung exhaust fan ba yan? Tapos, yung isang light naman dun sa CR. O, diba? Tapos, dito meron siyang salamin. Ayan, so may salamin siya. Tapos, anong tawag dito? Hoy! Heidi, anong tawag dito? Anong tawag dito? Laboratory? Lavatory. Ay, eto, meron din siyang lavatory. Wala bang mas, meron din siyang lavatory at saka faucet. Ate, ayos na pala ito. Dapat buksan mo doon. Tapos, meron din itong bidet. Spell bidet. Basta bidet. Spell bidet. So, eto siya. Ha? B-I-D-E-T. Bidet. V-I-D-E-T.
Ayan. So, ito yung nakakatuwa dito. Dito ako natutuwa pagdating ko kasi meron silang shower. Dito ang liguan nila. Ayan. So, pag close mo to, pag naka-close siya, hindi kita sa loob kung sino yung naliligo, di ba? Ayan. So, tapos, dito sa loob ng shower, meron silang, ito ang sosyalin, meron silang hot and cold. Yan, di mo titimplahin kung anong gusto mo, hot or cold. So, kailangan ko yan kasi lamigin ako. So, buti na lang meron silang ganyan. So, ito yung shower nila. Yan, o diba? Dito din mo titimplahin kung gaano siya kainit, ganon, anong tawag doon? Kalamig. Ayan siya, o, diba? Tapos, titimplahin mo na lang doon kung gaano ba siya kainit. Yan. So, meron silang hot and cold. Diba? So, ayan. So, may nandyan din yung kanilang mga shampoo. So, tapos na tayo sa CR. Ayan. So, eto naman, ano lang, hindi ko alam kung anong tawag sa pinto na gamit nila. Ay, close. Ayan, so tapos na tayo sa CR. Punta naman tayo dito sa, sa room ng may-ari ng bahay. So, yung room ng may-ari ng bahay, hindi niya alam na blinablog ko tong bahay niya. Kaya okay maingay. So, eto, nagpalagay siya ng salamin din. Hindi ko alam kung anong tawag sa salamin. Basta, pag naka-close yung salamin na to, hindi kita kung sino yung nasa loob. Parang ganon. Ayan. So, tapos, careful kayo kasi may hagdanan. Nagpalagay siya ng hagdanan. Ay ko, naipit ako. Ayan. So, eto yung kanyang kwarto. Ayan, bubuksan ko yung ilaw. So, eto din yung ilaw niya. Napakaganda yung kanyang ilaw. Ayan. So, ang tawag daw sa ilaw na yan, ayan, i-ano mo yung mga lights. Ayan. So, ang tawag sa mga ilaw na yan, kasi yung ilaw, di ba, parang nakatago siya. So, cove light daw ang tawag dyan. So, meron din siyang ibang klase ng light. Tapos, meron pang ganon. Tapos, yan. So, mas maliwanag. Di ba ang ganda, no? Parang ang sarap matulog sa kwarto na to. Ayan. So, ganyan tayo. Ayan, para maliwanag. So, ngayon, meron naman dito, so, ito nga yung salamin niya, di ba? Tapos, ito yung salamin na nalinagay niya. Naglagay din siya ng, anong tawag dito? Asan na yung ano dito? Paano ba gumamit nito? Paano ba gumamit? Ay, ito. Ayan. So, meron din siyang blinds. Paano? Hindi ko rin alam paano yan. Ayan, o. Pwede mo siyang i-close. Tapos, paano papuntahin sa ayun. Ayun, i-open ng ganyan. Kung gusto niya ng makita yung terrace. Yun kasi yung terrace, yung kwarto niya kasi, ayun yung terrace. Ayun. Yun ang terrace. So, yan yung view. Yan, di ba? So, pwede niyang gamitin tong screen para hindi makapasok yung mga insekto habang naka-open lang yung kanyang salamin. Pero pwede rin i-open yung ganyan para yung hangin na papasok ay papasok ng full. Tapos, etong blinds na to, pag halimbawa, matutulog na siya, nakikita ko kasi pag natutulog siya ngayon, nakasara itong salamin itong pintuan ng salamin na yan. Tapos, close niya itong blinds. Ayan. Close niya yung blinds. So, ganyan yan. Close niya yan. So, andito, by the way, yung may-ari po ng bahay, siya po ay work from home. At, kaya ko rin ito, ina-house tour ko to kasi proud ako sa kanya dahil sa work from home niya na salary, yan, nakaipon siya para ipagawa yung bahay na to. Bahay ni nanay at sa kanya. So, dito siya nag-work. So, ayan yung mga gamit niya. Work from home siya. Ayan. So, tapos dito sa, left side. So, meron pa siyang calculator para pag-compute siguro ng mga bayarin niya. Ayan, so meron ding telephone dyan. So, dito sa right side naman, meron siyang linagay na TV. Ayan, so may stand dyan, ha? Tapos, dito naman, ito yung kanyang bintana. So, kung gumamit din siya dito ng kuryente,
Korean blinds. Ang tawag daw dito ay Korean blinds. So, may bintana din yan. So, halimbawa, gusto niyang maliwanag. Pero ano kasi siya panggabi. So, dapat talaga madilim pag natutulog siya. Para makatulog siya ng maayos. So, merong bintana dito. Nagpalagay siya ng bintana. So, pwedeng i-open niya yan. I-open. Ayan. Ayan. So, pwedeng i-open. Kung gusto niya ng medyo malamig-lamig. Ayan. So, tapos, close na natin yung kanyang blinds. Maganda kayo yung blinds na to, no? Korean. Ba't tinawag na Korean blinds to, Yana? By the way, ang aking videographer ay si Yana Ashley. So, meron din siya electric fan. Ayan. So, ito yung kama niya. Dito ka kaya. Yan na. Ito yung kama ng may-ari ng bahay na to. So, itong kama niya ay pina-customize niya. Ayan, pinasadya niya yan. So, meron siyang headboard. Tapos, nakakatuwa kasi meron din dito yung kama niya. O, may lagayan na siya ng damit. So, pina-customize niya to. Yun lang hindi ko natanong kung magkano at kung saan. Maganda, di ba? Tapos meron lambot, grabe. O, tapos meron din siya sa kwarto niya yung pang BP. Ayan. So, meron siyang pang BP kasi high blood din yon. Ayan. So, meron din yan yung, ayan nga yung lights na nagbibigay nagdadagdag kagandahan sa kanyang kwarto. Tapos, ayan. Meron din siyang pampalamig dyan. Kasi nga, sa umaga siya or tanghali siya natutulog. So, dito naman lalabas na tayo. Ayan. Wait lang. Wait lang, ipasok ko lang po nga. Yan na po. Stop. Tapos, paglabas naman dito, meron ding bintana. Pagdalabas ng kwarto niya, meron ding bintana dyan. So, naka-Korean blinds din. Ayan. So, pwede mo rin siyang buksan kung gusto mo ng hangin. Ayan. So, dito naman, meron ding hagdanan. Pakita mo yung hagdanan. Tapat ng ng bintana ay hagdanan. So, mamaya pupuntahan natin yan kung saan papunta yung hagdanan. Kwarto na to, dito naman kami nagkukwarto ni Nico. Tingnan natin. So, pasok. Yan. So, dito, meron din kaming lights. Lights na maganda. Yan, kung pwede, ganyan na lights. Tapos, ayan, cove light nga ang tawag dyan. Kasi nakatago yung mga lights niya. So, pwedeng ganyan, relax ganyan lang. Gusto mo ganyan lang or nakaganyan lang. Tsaka yan lang, ay itong, yung gitna lang. So, depende na sa mood mo kung anong ilaw ang ilalagay mo. Tapos, ito nga yung aming higaan. Yan. Yan. By the way, yung floor, no, maganda yung floor na ginamit. Ewan ko kung anong color yan, yung tile. So, meron din kaming bintana. Yan. So, meron din kaming blinds. Sa kwarto, meron din. Yan. So, pwede nating, paggabi, pwede na ginagamit namin yan, nakabukas yan. So, dito kami natutulog ni Nico. Yan. So, tapos, dito naman, ito yung cabinet nung may-ari. So, tignan natin, huwag kayo maingay. Ayan. Oh, di ba? Napaka maayos. So, ito yung cabinet niya, laki. Yan. Tapos, sa kanya rin to. Ayan, o, di ba? Lahat naka-hanger. Mas maayos pa yung kanyang lagayan ng damit kaysa sa amin. Yan. So, yan. Ito yung aming kwarto. Si Nico, kaya kami magkasama kasi ayaw niyang humiwalay sa akin. Kaya ganon. Yan. So, tapos na tayo dito. Dito. So, ito yung hagdanan na pinakita ko sa kanina. Saan kaya papunta to? So, dito. Yan. Ay, dito ang madilim. Wait lang. Kukunin ko lang yung madilim na. So, dito, pagbaba ng hagdanan, makikita mo dito yung dalawang foam na to. So, reserved to para sa mga bisita, pwedeng gamitin. Tapos, pagdating dito, may makikita ka ding cabinet yan. So, eto yan. Papakita ko sa inyo nung laman. Ay, dito ka dapat, girl. Ayan. So, eto yung mga sapatos yan ng mga sapatos yan ng may-ari ng bahay, si Don BJ.
Ayan. So, ayan yung kanyang cabinet. So, tapos, di ba sabi ko sa inyo lahat ng madadaanan natin, papakita ko. Pero itong room na to, ayan, papakita ko din sa inyo, pero wag nyo na anuin kung gaano siya kagulo. Kasi ito yung, yung storage room namin. So, lahat ng mga gamit namin na galing Cavite, dito ko muna linagay at hindi ko pa naayos hanggang ngayon. So, magulo pa talaga siya. Ayan, di ba makikita nyo, magulo. Kasi nga hindi ko pa siya naayos dahil busy-busyhan ako. Ayan. So, tapos, pagdating dito sa side, naka-play na? Pagkagaling natin ng storage room o yung tambakan na tinatawag, pupunta naman tayo sa side na to. Ayan, hindi ko inaayos to kaya ganyan kagulo. So, andito yan, makikita mo dito, ayan, may display kami ng horse na yan, pero hindi ko alam, puro mga pictures, pinagdidikit yan ni nanay, ayan yan. Ayan, mga pictures, pinagdidikit niya yan. Pero talagang display to. Yung horse, hindi ko alam kung anong pangalan yan. Tapos dito mayroong gitara kasi nga mahilig kaming sa music. Ayan, so may picture dito. Eto, andito si Densyo. Siyempre, kami, di ba? Ayaw nga namin magkakahiwalay. So, andito pa rin si Densyo. Ayan. Andito siya nakalagay. Parang Densyo, mag-hi ka. Hi! Nagbablog po. Ayan, dito siya nakapwesto, si Densyo. Ayan, so mga pictures lahat yan. Mga pictures namin yan ng family. So dito naman, ayan si Nico, mag-hi ka Nico. Hello. Nico, paano muna ng sound? So dito naman yung aming sala. So ito yung sala namin. So, ipapakita ko sa inyo kung saan yung favorite na pwesto ni Densyo tuwing umuwi kami dito sa probinsya. So, dito siya lagi nakaupo at humihiga, nagsi-cellphone o kaya nanonood ng TV. Dito yung favorite place niya. Ito ni nanay pa. Lagi. Yung Favorite niya. favorite niya na Pag gusto niyang nanonood ng TV, tapos maingay tayo dito sa labas, nasa kwarto nila. For example naman, di ba dito nga yung favorite niyang place na na tambayan, higaan, ganyan, upuan. So, pag naingayan siya sa amin, pupunta siya sa favorite place naman niya na kwarto, sa kwarto ni nanay. So, dito naman banda, ito yung kanilang TV. Ayan. Ito yung TV nila. Tapos, ang letter B na to, umilaw to yan. Yung letter B na yan, ito yung start ng letter ng ng may-ari ng bahay, letter B. O, di ba? Amen, yung sala. Tapos naman, sa tabi ng sala, meron dito, ayan, dito, papasok tayo sa room na to. Ayan, ito naman yung kwarto ni nanay. So, meron salamin si nanay. Buti pa salamin si nanay, kitang-kita ang buong katawan. Yan yung kanyang salamin. So, meron din siyang cabinet si nanay. Charon! Ayan yung cabinet niya, punong-puno. Ayan. Diba? Yan yung cabinet ni nanay. Tapos, meron din siyang salamin dyan. Meron din siyang lagayan pa ng ibang mga gamit. Ano bang pinaglalagay dito? Ayan. Tapos, ito naman yung kanyang kama. Yan, dito natutulog si nanay. Alam niyo dito sa kwarto na to, ito rin yung isang favorite ni Dennis na pagtambayan kapag naingayan siya sa labas. Dito siya nahihiga at nagpapahinga. Dito din siya natutulog. So, ito yung kwarto ni nanay. Ayan. So, ngayon naman, dito naman sa bandang to, ay dito pa sa side na to, inano mo na to si dito sa side na to, nakalagay dito yung kanilang ref. Ayan. Puro bayarin? Puro bayarin ng mga nakadikit dyan, mga bayarin nila sa ilaw, sa tubig. Tapos, walang laman yung kanilang ref. Kasi ngayon pa lang ng grocery yung may-ari ng bahay. Ayan walang laman. Walang kalaman-laman. Ayan, di pa sila nakapag-grocery. Tapos, eto naman kung dito yung dining namin. Etong lamesang to, napakatagal na panahon na to. Bata pa kami, nasa Isabela pa kami binili to Ito ay Nara. So napakatagal na, mga maliliit pa kami noon. So ilang bagyo, ilang baha na ang naranasan nito pero hindi siya natitinag. Itong lamesa nito, napakatibay niya kasi nga Nara siya. Ayan. So yan, dito kami kumakain. Tapos dito kami kumakain habang
nag-uusap, nagkwakwentuhan, ganon. Tapos meron dito sila sa side na yan. Yan, may mga display. Eto, di ba alam nyo ba to? Eto yung mga laruan ng kanilang mga alaga. Ayan, mga aso. Ayan, oh, ang dami oh. Mga laruan ng kanilang mga minamahal na pets. Tapos meron din yan naka-display. Many people will walk in and out of your life, but only true friends will leave footprints in your heart. It's true. You're never closer to God's heart than in a garden. Yan yung mga display nila. So dito pala yung ito din. Matagal na sa amin itong kasama. Matagal na namin kasama to. Etong kutsara at tinidor na ilang years na rin yan. Parang kasabay nitong lamesa na to. Ayan. So pupunta tayo sa aming kitchen. Etong kitchen namin, hindi pa talaga siya gawa. Ito yung yung susunod na project nung may-ari ng bahay. Dirty kitchen. As in dirty talaga. Dito yun. Tingnan natin. Ayan. So, andito nga yung mga pets. Papakilala namin kayo sa aming mga pets. So, yun si Sky. Yun si Shadow. Shh! Uy, nagbablog ako. Si Snow at si Spot. So, ito yung aming dirty kitchen talaga kasi hindi pa talaga siya, ito yung nung nagpagawa, hindi pa ito pinagawa. So, next project ito. So, yan. Matagal na itong gawa, kaya si Right na marami na. Tapos, ito may CR pa dito. Ito yung unang-unang CR namin. So, maliit lang siya. Ayan siya. Yan. So, ngayon, okay lang yan. Kasi, halimbawa, sabay yung magagamit ng CR. May gagamit sa taas, may gagamit sa baba. Tapos, dito meron silang cabinet. So, ito, ang dami. Uy! Ayan. So, ito yung kanilang mga chuchuchu na gamit sa kusina, di ba? So, magulo talaga siya. Yan. O, yan. Mga magulo pa ngayon. Yung? Bakit? Ayan. So, babay na kayo. Ayan. So, naman dito, wala na? Yan yung table mo. Ay, dito ako nag-work. Dito sa bandang side na to, dito ako nag-work. So, dito ako ginagawa yung aking YouTube. Dito ako nag-edit. Ayan, dito ako nagawa ng mga bagay-bagay na regarding sa YouTube channel ko. You want to see So, dito sa side na yan, nandito yung ID vlog eh. internet. Yan. So, may mga display din yan. Love. Ayan. So, andito din, meron din silang bintana dyan. Ayan, bintana. Tapos, house doon din. Doon din sa kabila. Meron din bintana dito. Ayan. So, puno-puno ng bintana. Tapos, meron din bintana doon. So, ito ngayon yung palabas. Ito. Di ba kanina, nag-upisa kami sa taas. Ngayon naman, ito na yung palabas kami. That's the main door. Yan. Ito yung main door. Hindi pa. Ito yung main door namin. So, hindi ito yung inuna namin kasi nga, gusto namin pag ganun paikot. Ayan. Yan si nanay. Mag-hi ka, nanay. Hello. Yan si nanay ko. Yan. Yan yung mga kanyang pinagkakaabalahan. Yung pagdidilig ng kanyang halaman. So, dito kaya na. Para maganda. Pakiram. So, yan. Ayan. So, ito yung bahay namin Na dati. na since 1996 pa tayo lumipat dito. Pero nung lumipat kami dito, lang siya, ang model house dito ay bungalow, di ba? Bungalow. Pinataas namin. Tapos kami na lang yung pataas ng bahay. So bungalow lang siya. Ayan. So okay na? Ayan, manong-manong kakabsat. So, sana po nag-enjoy kayo sa aking house tour sa inyo. Ayan, lalong-lalo na kay Netsa. I hope na na-enjoy ka kung ano yung mga pinakita ko dahil yun naman ang gusto mo. Ayan, so ngayon, bago ako mag-close, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe kay Manang Maria. Ayan, i-click niyo ang bell button para ma-notify po kayo kung may mga bagong video si Manang Maria. Ayan, at hanggang sa muli, eto si Manang Maria at nagsasabi sa inyo ng bye-bye!